Okay, bye-bye na. Pinapakita ko lang sa inyo na ganyan kaganda yung bahay namin. Ganyan kaganda yung mga tao dito na hindi ka talaga maboboring kasi ang daming tao. Sige! Ay! Welcome back kay YouTube channel, no? So, andito na pala si Andy. So, welcome kasi, ano siya, galing siya ng Cebu. Tapos, nakaway lang niya sa aming bahay. Ang gulo ng bahay namin. So, nakakapagpakita sa inyo. Maganda siya. Psst, kamusta? Nag-helmet mo. Nag-helmet mo ka. Uy, makagbuang. Ngayon, kay ka, okay, niwang ka ba? Hablay mo, helmet. Taraway lang ka. Bacha ka! Ah, diba? Ngayon, nagbuang kayo. Video na tayo back. Bibi. So, hi Andy. Kamusta ang pag-unlucky? Ha? Nagkonsama mo dito sa Villabayot? Nagtagay mo? Ulitin yun siya, eh. Sige mo siya pamayot, guys. Guys, si Andy di ay kay nagsigil na siya tagay. Mayaman na kasi siya. Monetize sa yung YouTube channel niya. Tsaka, meron na siyang sahod every month. Kaya, ayun na nga guys, puro na siya nanilibre, no, sa mga friends niya. Ay, nakauwi lang po niya, parang 2 weeks ata siyang nawala. 2 weeks siyang nawala si Andy Mar. So, Joshua! Ah. Ngayon, may kauwi, no, kayo. Pero ngayon, kigwapa kayo ka, no? So, that is Joshua Damayo, nagwapa kayo siya. Nasa kaday. Tutoy pa more. Ay, magpatabay rin daw pumunta ng isa. Sakura Plus. Mata ko niya. Patay mo mo, di mo. Kanyari sa'yo. Niwang kayo. Sa'yo na sa'yo. Ikinding-kinding. Sayaw, kik. Komi to komi. Ganon. Naisa, mata ko niya. So na nga guys, lalabas ako ng bahay. Wala ko. Wala po yung mga bring. Ah. So wala sila guys, ang mga manguha ay talong, no? With Marilyn and friends. Wala siyang manguha ay tanong guys. So nagabang-abang sila, tignan yung laming idagan. Mga lagi na nga, ay lansang ko na mo ko ng tanong. Asana? Lah, papagay na naha guys, pero ana gitiman ana ilahon na gud isa ha. Gigilak ko. Papagay na ang tanom no. Gitiman na ilahan na. Bitaw sab. Nangatagak mo na ang tanom ko eh. Tupag hangin daw. So mo na mga silingan guys, nga wa pagay na. O di badzay. Lami kayo. Lechonon ko yung mga manuka, gipantungtungan ng tanom ng gigilak ko. Ano pa yung one man? Pagani kami uli. Gigilak ko sa'yo. Mas Christina, daw ka na siyang inuun. Bako kayo siya. Ay, sige, atang-atang din ha. Mama, saan eh? Bayad yan. Dito. Bayad sa Lord. Balik, kumugdo ha. Tama na yun siya. So nagkagulo yung bahay namin guys. Ayan na. Daming tao. Mama. Gapa kaya ako mama guys. Nadyo. Wala mo na pagkanood ng Facebook mo. Sabi niya sa akin, bakit ang ilong ko? Nakakaya naman sa kanya, oy. Nakakaya naman sa kanya, no? Gigil mo. Tontuwa? Sakura! Sakura. Nanganganak na yun siya. Bibi! Shhh! Back! Bibi! Ang cute ng baby. Tawag healthy na ba? Grabe. Sana pa eh. Wala ba mami dad? Hi everyone! Kalibutan anak, ewan mo dire. Ano ba kalibutan? Ang sarang kita na eh. Sa YouTube. Siya sa ilay. Sumuna siya ang buling-buling. Si Mulong. Oh! Oh! Biyan na lang. Yung anak.
Mamakong. Bakyan ko. Ikaw na. Dili tubig nga day. So yun na nga guys, no? So ang gulo ng bahay. So ganun dito sa amin guys. So yung bahay namin is hindi kami makapag-iis kasi nga ang daming tao, mga bata. Wala pa, magbuhat pa kayo. So ito siya, nagmumudjol, pero ako yung gumagawa ng mga project nila. Wala. So yun na, ang dilim. Kasi nga may malaking ulan na parating, no? Sakura! So, yun na nga guys. So, ganito ang bahay namin pag umaga, no? Maraming tao talaga, hindi kami nauubusan ng tao. So, yun na. Mas maganda din pag ganito kasi dililaay, ganon. Ba, hindi ka masaniban ng mga masang espiritu. Ganon. So, yun na nga guys. So, maraming salamat. Kaya pinapakita ko lang sa inyo na okay, I'm bored. Ayun, no? Ganito ang aming, ano. So, ganito guys. Ganito kami dito. So, walay laay. So, it's very amazing. Kasama ko sa mga kapitbahay namin. Nasaan dumami pa sila, gano'n. Pero yung gabi, ibuot yung balay guys. Ikaw yung may-ari ng bahay. 300 ako, 500. So, dili ang profile. Yung challenge. At least famous. Wow, kayo po sa kana. So, mo siya si Andy Marlubiano, ang famous sa YouTube. You can search their, your YouTube channel, Rob Day Vlogs. Famous na siya guys, lami na siya mga video. Mag-ihi ka sa katawa sa mga video guys. So, it's very amazing, no? So, yan. Sa babay na guys, babay na! Pinapakita ko lang sa inyo na ganyan kaganda yung bahay namin. Ganyan kaganda yung mga tao dito na hindi ka talaga maboboring kasi ang daming tao. So, ay! Sabay na!